Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng another video which is using affordable makeup products from Shopee. So, may mga ilan akong nabili sa Shopee, dun sa LAMUSELAND. Ito yung shop nila. And these are all under 200 pesos. And yung iba naman na hindi ko nabili dun sa shop is meron ako dito mga murang products which is under 200 pesos. So, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga products na yun and please keep on watching. And don't forget to subscribe to my channel kung bago ka pa lang sa aking channel, and i-click mo na rin yung notification bell para like kang updated sa mga bago kong videos. So, nakapaglagay na ako ng moisturizer which is yung lagi ko nilalagay. And this time, maglagay na tayo ng BB cream. So, ito yung BB cream na nabili ko from LAMUSELAND. Wait lang, ayaw nyo mag-focus. This is Magic BB Cream Skin Beautiful in the shade Ivory White. So, Ivory White yung pinili ko kasi out of stock na yung Natural Beige. Dapat yun yung bibilhin ko. So, ganito yung siya. Yan. And this comes in a tube. And it says na stays comfortable and looks naturally flawless all day, conceal imperfections, flaws under eye, darkness and circles, natural coverage that leaves skin the way it was meant to be, fresh, breathing, natural. So, gamitin na natin siya. I-shake lang muna natin. And then, ilagay natin. Wala naman siyang masyadong matapang na amoy. Para lang siyang lotion, ganun. Yan, talagang maputi siya sa akin. As for the coverage, hindi siya full coverage. Hindi niya masyadong natakpan yung mga blemishes ko. Yan, ganyan. And ito. So, kailangan natin ng another puff or another pa para matakpan siya. And there you go. Medyo shiny siya. Shiny yung finish niya. And hindi niya pa rin natakpan yung aking mga blemishes. So, let's go to the concealer. So, ito yung nabili kong concealer. Yan. It is in the shade Ivory again. And, sobrang liit lang niya. Yan yung applicator niya. And ganito siya. Yan. Lagay natin siya sa under eyes. Medyo matapang yung amoy niya compare dun sa BB cream. So far, natakpan niya naman yung aking dito kahit pa paano. So, as for the powder, hindi ako nakapili ng powder kasi walang powder ako nakita. So, gamitin na lang natin yung Nichido Final Powder. Yan.
This is 150. So, ano pa rin siya, mababa pa rin siya sa 200. So, affordable pa rin siya. Hindi na siya masyadong shiny kagaya kanina kasi nilagyan na natin ng powder. So, kailangan kapag gagamit kayo ng BB cream na yun, kailangan mag-powder kayo kasi shiny siya and pwede nyo matrigger yung pagiging oily skin nyo kung oily skin man kayo. So, next is magkilay na tayo. As for the kilay, wala din ako nabiling pang kilay. So, gagawin ko na lang yung off-cam para makasave ng time and pero yung pangkilay na gagamitin ko kasi is yung Deep Pro. Ito yung gusto kong gamitin today. Pero gagawin ko na yun off-cam and I'll be right back. And I'm back. Ayan na po yung aking kilay. So, for this time, maglalagay muna tayo ng concealer sa aking mata para kumapit yung eyeshadow. Konti lang. Let's go to the eyeshadow palette. So, dalawa to. Buy one, take one siya. So, sa price na 161 pesos, meron ka ng dalawang eyeshadow palette. And, ayan. Night Elf yung pinili ko. And, yung isa nabuksan ko na. Kasi tinignan ko na siya nung dumating siya nung Saturday. And, ganito siya. Wala siyang salamin dito at yung lalagyan niya is hindi siya plastic, para siyang foam, yan, foam, para siyang foam like, tapos yan, meron siyang 9 shades, yan. So, gamitin natin tong blackberry, ito na lang, lilac mauve, or mauve, I don't know how to pronounce it, but ito na lang yung gamitin natin. So, gamitin natin tong brush na nabili ko doon. Ayan, meron pang hindi ko na natanggal na. So, gamitin natin to. It is 69 pesos. Tingnan natin kung okay ba siya. Pero, ayan meron siyang tatanggal yung ganito niya. Ayan ko nakikita, ganyan. Natatanggal kasi siya. Hindi ko alam kung bakit. So, pero, gamitin pa rin natin siya. Talagay ko to sa may aking crease. Diba? Itong sa gitna or dito sa mismong lids. Gamitin natin yung kabilang dulo. Para lagay ko to. And then, lagay natin itong pink glitz sa mismo. Yung nilagay natin nito. Yung nilagyan natin dito.
Gagawin ko lang dun sa kabilang eyes and let's go. And let's go for the eyeliner. So, ito yung eyeliner yung nabili ko. LAMUSELAND Big Eyes in the shade Black. Parang nabugbog. Dito tayo nagkamali. Let's ayusin natin yun. So, ganito siya. And then, magkukontour na tayo. Magkukontour na tayo using the Mark Cosmetics. And some blush. Here. Ito yung blush nila. This is 29 pesos. And it is liquid. Tingnan natin kung magiging okay ba siya. Kung may makeup. Ganyan. And for the last step is maglalagay tayo ng lip gloss. Meron siyang tatlong shade and this come in a set and it is 89 pesos. Meron siya
This is rose. Ganito ang kulay niya. Matamis siya. Yan. This is rose. This is violet. And this is shoppe. Is the rose, violet, and shoppe. So, parang gusto ko gamitin yung rose. Mabilis siyang matuyo and matte ang finish niya. So, yun. I-finish ko lang yung look na to and I'll be right back. So, ito na yung finished look na nagawa ko. So, out of this product, so, nakagawa tayo ng ganitong look out of those products na ginamit ko kanina. So, sana nagustuhan niyo yung video ng ginawa ko to. And hope you guys give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe to my channel. And yes, yun lang. And keep safe everyone. And bye!